Hinikayat ng pamahalaang lungsod ng Dagupan ang lahat ng gusaling ipinapatayo ng walang building permit na magsumite ng aplikasyon upang maisagawa ang legal na proseso sa pagtatayo ng estruktura. Ito ay kasunod ng inspeksyon sa isang multipurpose building sa Barangay Bacayao Norte, malapit sa City Covered Court na itinayo ng walang permit. Ayon sa City Engineering Office, hindi nasunod sa proyekto ang kinakailangang setback requirement na mahalagang sundin sa anumang uri ng konstruksyon. Ipinaliwanag ng tanggapan ang mga hakbang upang masiguro na ang mga gusali ay ligtas at kapaki-pakinabang para sa publiko. Kasabay nito, humihiling naman ang lokal na pamahalaan ang pakikilahok ng sangguniang panglungsod sa pag-update ng zoning ordinance upang mas maging malinaw at angkop sa kasalukuyang pangangailangan. Ang inspeksyon ay sinagawa sa kahilingan ng barangay captain na si Diosdado Maramba bilang paalala sa kahalagahan ng pagsunod sa tamang proseso sa pagkuha ng permit upang maiwasan ang paglabag at hindi pagkakaunawaan. Inaasahan din ang muling pag-uusap ng lokal na pamahalaan at ang Department of Public Works and Highways o DPWH ukol sa proyekto upang makahanap ng angkop na solusyon at matiyak ang wasong koordinasyon sa pagitan ng mga kinauukulang ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.